Hello guys! For today's tutorial, isisingit ko lang kung paano ba mag-design ng CFRP retrofitting sa BIM using this program. Included dito yung transverse CFRP para sa shear at torsion, longitudinal naman para sa flexure, torsion, and deflection, and kung anong itsura ng CFRP report. Anyway, this is yung update ng Excel program version 4.01. Need nyo ulit i-download yung DLL file, Excel file, and patch file. Then run nyo lang ulit yung patch file para ma-install yung DLL file. Sa mga bago, meron akong video kung paano i-install yung Excel file. Hanapin nyo lang sa profile ko yung video. Okay, balik na tayo sa design. From the last video, pinakita ko kung paano gamitin yung T-beam input. At sinabi ko rin doon na hindi may include yung slab for flange if manipis si slab. So, dinagdag ko dito yung button na to. Para kung gusto nyo ma-ignore yung code na yon, at isama pa rin si slab sa computation, pindutin nyo lang yan. Anyway, gagamitin ko lang naman din itong function na to para makita natin kung paano yung latag ng CFRP mamaya. And inulit ko din pala itong beam na i-design natin for comparison sa original capacity and retrofitted capacity. So ano ba yung unang tinitignan bago masabing pwede sa CFRP si beam? Punta tayo ngayon dito sa rightmost ng program. Makikita nyo dito yung mga okay na nakalagay sa shear at torsion. Para masabi mong pwede si beam for CFRP, dapat lahat ng ito ay naka-okay if may torsion load ka. Or kahit itong dalawa lang, dapat naka-okay if wala ka namang torsion load. So ano ba yung mga yan? Yung mga yan ay section limitation requirement for shear. If mag-exceed kayo sa allowable, durog ang concrete nyo. At reinforcement na lang ang magdadala ng load nyo. So iniiwasan natin yan. Ngayon, since okay naman lahat, proceed na tayo sa retrofitting design. Punta tayo dito sa CFRP inputs. Para sa material properties, hingin nyo lang sa supplier yung technical properties ng CFRP na gagamitin nyo. Kasi iba-iba ang properties ng CFRP, depende sa supplier. Ngayon, ang gagamitin nating sample ay ang CCAROP 600. Dahil available ang properties nito online. Bali, lalagay lang natin itong properties na to sa Excel natin. So, meron tayong 0.331 mm thickness, 2,564 MPa tensile strength, 211,000 MPa na modulus of elasticity, and 1.33% naman sa elongation at break o rupture strain. So, lagay na natin yan sa Excel. 0.331 mm, strength is 2,564, rupture strain 0.0133, 211,000 sa elasticity. Gagamitin natin is exterior reduction factor. Carbon gagamitin natin. So, 0.85. Reduction factor sa beam, 0.85. And cyclic stress limit naman for carbon, 0.55. Next, punta tayo dito sa FRP longitudinal layout. Para maintindihan nyo, ipapakita ko sa kanan yung report. Bago pala yan, palitan muna natin ang pangalan yung beam natin. Gawin nating B1 underscore. Then, paglagay natin dito sa beam name. Okay, since nakita na natin itong error, ano ba to? Actually, kaya zero ang moment capacity ng beam natin ay dahil lahat ng rebar natin ay ginamit na for torsion. Kung makikita nyo dito sa baba, sa mid at right support, 100% ng beam rebar natin ay for torsion na. Yet, failed pa rin si torsion. Medyo maliit din kasi yung bakal natin, dalawang 16mm lang. But for the purpose of learning to retrofit beam, assume natin na ito yung ginamit on-site. So, balik na tayo sa longitudinal sa FRP. Unahin natin itong anchored FRP. Ibig sabihin nito ay kung may panlaban ka ba sa posibleng pagkatuklap ng FRP mo. At based sa ACI 440, ito yung mga yon. Okay, next natin si left support. Meron tayong 5 inputs para sa top fiber at ganoon din sa bottom fiber. So, ano ba to? Try natin mag-input para ma-visualize nyo. Para sa NL, number of layer, maglalagay ako ng isang CFRP. At 300 mm width naman sa WL, width of CFRP,
So makikita nyo dito sa report, nagkaroon tayo ng CFRP sa taas. Isang pirasong 300mm width, pero dahil fade pa rin, dagdag pa tayo. Dito naman tayo sa vertical magdagdag. Mag-start tayo sa kilikili ng beam pababa. Ang thickness ng slab natin ay 125. Then ang width naman na ilalagay natin ay 150. So 120 plus 150 is 275. Ngayon, makikita nyo sa report kung paano ba yung layout na in-input natin. Since isa lang, sa left side lang siya. Pero pag dinalawa natin yung vertical, sa kanan naman mapupunta yung isa. Okay, makikita natin na safe na yung design natin sa left support. Copy naman natin ito sa mid at right support. Kung mapapansin nyo sa report, hindi pareho ang capacity ng section natin. Kahit pareho lang naman sila ng size at reinforcement. Kasi kung maaalala nyo, ginamit na yung 100% ng rebar sa torsion. Ngayon, kumuha pa siya ng ilang percent sa CFRP hanggang mag-save sa torsion si beam. Let's say hindi natin i-design si torsion. No lang natin yung check torsion. So ayan, magkapareho na si left at right support. Pero naiiba pa rin si midspan. So bakit kaya? Actually, dapat lahat yan magkakaiba dahil pagdating sa pagdidesign ng CFRP, included sa calculation yung strain ng concrete during installation. Pero dahil almost equal yung dead load moment ng left at right support natin, almost equal din yung strain ni concrete. And therefore, almost equal din yung moment capacity natin, maliban sa midspan. Okay, balik na natin yung torsion checking. At i-design ko lang ito hanggang mag-save lahat ng section. So ayan, safe na lahat. Punta ngayon tayo sa remarks para malaman natin kung ano pa yung mga failure natin. Steel area is below the minimum requirement for mid-bottom bar. Actually, lahat naman to failure sa minimum requirement dahil dalawang 16mm lang yung reinforcement natin. Kaso, paano ba natin mare-resolve yan kung di naman tayo makakapaglagay na ng rebar? Okay, may exclusion naman si ACI 318 pagdating dyan. Although, as a designer na pipirma sa plano, pwede ko na pagbigyan to. Kasi for my opinion, retrofitted na to at si ACI 440 na ang mag-govern. Kaso nga, wala naman sa code na pwede mo nang i-chop pera sa ACI 318. So sige, pagdating sa minimum requirement, gagamitin mo lang yan if more than 0.75 yung demand capacity ratio mo. If less than naman, okay lang kahit mababa ka pa sa minimum requirement. At base yan sa ACI 318-19 Chapter 9.6.1.3. So ibig sabihin, dagdagan ko pa ng CFRP yung beam natin hanggang lahat ng demand capacity ratio natin ay less than 0.75. So ano-ano ba yung mga dadagdagan pa natin? Sa left support, need natin magdagdag sa top fiber. Sa midspan naman, need natin magdagdag sa bottom fiber. At sa right support, sa top fiber naman ulit. Okay, design ko lang na mabilisan. Okay, so check natin kung fail pa tayo sa minimum requirement. At ayun na nga, hindi na tayo fail sa minimum requirement. Pero fail pa tayo sa torsion sa mid area. Check natin sa report para ma-visualize. Okay, itong makapal na dash line na to, ang TU for design. At itong makapal na straight line naman ang nominal capacity ng beam natin. Anyway, pwede nyo naman baguhin yung kulay niyan, depende sa trip nyo. Okay, so ang failure natin based sa graph is more on the right side. Balik ngayon tayo sa FRP layout for transverse naman. Okay. For wrapping system, tatlo lang naman yan. Completely wrapped, U-wrapped, at two-sided wrap. Pero kadalasang ginagamit is U-wrap. Then for the annotation, sundin lang natin to. Okay, for the length, lagay muna natin 500 since 500 yung depth ng beam natin. Tapos 1 layer ng CFRP muna. Then sa depth, try muna natin na 200mm lang yung lalim.
Sa width naman, say 150, then 300 naman sa spacing. Mabivisualize nyo rin to agad sa graph. Kung mapapansin nyo, kaya na ng nominal capacity yung torsion sa right side, pero kulang pa sa mid area. Therefore, dagdagan lang natin yung length hanggang mag-safe na si beam. Gawin natin 1,000. Okay, kulang pa. Try natin 1,500. So yun, pasok na. Check ulit natin si remarks. And mapapansin nyo, bumalik na naman itong failure na to, na na-resolve na natin kanina. So bakit kaya? Kung titingnan natin yung DCR natin, tumaas ulit siya sa 0.75, na kanina ay napababa na natin. Dahil yan sa formula na to. Dahil tumaas na si Theis for torsional transverse capacity, tataas din yung requirement for torsional longitudinal capacity. Dahil minimum lang sa dalawa yung kukunin for the capacity of torsion. Therefore, kailangan natin ulit dagdagan ng CFRP, si right support. Kaya rin mas recommended na unahin i-design ng torsion, dahil affected si flexure sa torsional effect, unless i-neglect nyo si torsion. Sige, design lang natin to hanggang maging 0.75 na lahat ng DCR. Okay. Dagdagan natin to. Since tatlo na yung CFRP natin sa taas, laparan na lang natin siya. Gawin natin 450. Okay. So, ayun. Safe na ang design natin. For comparison, since isang beam lang tong first and second row natin, retrofitted lang tong second row, makikita natin sa deflection checking na bumaba din ng kaunti yung deflection niya. Dahil na rin yan sa effect ng CFRP. At syempre, tumaas na yung mga capacity ng beam natin. At dyan na nagtatapos ang tutorial natin for CFRP design. For the next video, ituturo ko na talaga kung paano gamitin yung auto design. Yun lang, salamat!